Hello guys and welcome back to my YouTube channel. In today's video ay tuturo ko kung paano gumawa ng Etoro account para sa mga beginner. Ang pagpili ng broker or trading platform ang unang step upang tayo ay mapagsimulang mag-invest or mag-trade ng cryptocurrency, forex at stocks. Sa vlog na ito ay tuturo ko rin kung paano tayo mag-deposit pagkatapos natin gumawa ng Etoro account. Sa mga hindi pa nakakaalam kung ano ang Etoro, Etoro is a well-known Israeli fintech startup, a social trading broker established in 2007. Ang Etoro ay isang multi-asset platform na nag-o-offer both investing in stocks and cryptocurrencies, pati na rin ang pagtitrade ng mga CFD assets. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para ma-update ka sa aking mga latest videos. Kung gusto mong matuto kung paano gumawa ng account at mag-deposit, make sure na panoorin mo ang video na ito hanggang sa dulo. Tara at simulan na natin. Upang tayo ay makapag-sign up, ang una natin gagawin ay pupunta muna tayo sa website ng Etoro. Pagkatapos ay hanapin at pindutin ang sign up button na matatagpuan sa bandang ibaba. Para makapag-sign up sa Etoro, ay kailangan mo lang ng unique username, email at password. Dito ay may dalawang sign up option. Pwede mong piliin ang iyong Facebook or Google account. In this vlog ay pipiliin kong gamitin ang aking Google account. So ngayon ay nakagawa na tayo ng Etoro account. Ngayon ay narito na tayo sa homepage ng Etoro. After mo makagawa ng account, ay expect nyo na rin na may tatawag sa inyong fund manager na naka-base from Manila. Siya ang mag-guide kung paano mag-deposit or kung mayroon kayong katanungan about sa Etoro. Ngayon guys ay papaliwanag ko muna ang mga basic features ng Etoro. Kapag nagagawa pa lang ng ating account, ay hindi pa tayo pwedeng makapag-start na mag-trade sa ating real portfolio. Kailangan muna natin i-verify ang ating personal info na hinihingi ng Etoro platform. Dito sa Etoro ay pwede kang mag-trade ng real account at virtual portfolio. Sa real account ay hindi pa tayo pwede makapag-trade hanggang hindi pa tayo nakapag-deposit sa ating Etoro account. Pero habang hindi pa tayo nakapag-deposit, ay pwede muna natin gamitin ang virtual portfolio. Kung mapapansin nyo, pagkatapos natin makagawa ng Etoro account, ay mayroon tayong natanggap na $100,000 free virtual money. Iyan ay maaari natin gamitin para pag-practicean sa pag-trade ng cryptocurrency, QAC stock, at forex. Para tayo ay mapagsimula na mag-invest o mag-trade sa Etoro, ngayon naman ay tuturo ko paano tayo makapag-deposit gamit ang ating debit bank account. Para makapag-deposit, pindutin lang ang deposit fund sa ibaba sa bandang kaliwa. Take note na ang minimum deposit dito sa Etoro ay $200. Kaya sa vlog na ito ay magde-deposit lang tayo ng $200. Bago tayo mag-deposit ay kukumpitin ko muna kung ilan ang ating i-deposit. Kapag kinonvert natin ang $200 sa peso, ay 9,676 ang ating total na i-deposit. Pero nakadepende yan sa palitan ng dollar at peso. Siguraduhin na nakaselect ang USD. Sa payment method naman ay piliin ang credit or debit card. Ilagay ang 16-digit number na matatagpuan sa harapan ng ATM card. Para sa next step ay ilagay ang valid true. At ang CVV na last 3-digit number matatagpuan sa likod ng ATM card.
Ilagay ang full name na nakalagay sa ATM. At pagkatapos ay pindutin ang submit button. Pagkatapos natin mag-deposit ay may matatanggap tayong message dito sa homepage ng Etoro. Hanggang dito na lamang at sana ay may natutunan kayo sa video ito. Kung ikaw ay may katanungan or suggestion, just comment down below. Thanks for watching, stay safe, take care, and God bless.